Welcome back to my vlog, Jules the Barber, ang barbero na, vlogger pa. Okay, so dito gawa tayong high taper ito. Pisa natin ng 1.5. Pero kung ito medyo antabay lang ba. Tapos gamit ako ng number 3 para sundan lang itong konting blending na ito. Tapos ay gumamit ako dito ng trimmer natin para gumawa tayo ng lineup na tayo. Ito yung pinakahangganan ba, kumbaga yung taas ba. Gamit tayo ng shaver para medyo malinis. At open lever tayo dito para sa ating magbe-blending na tayo dito. Tapos close. Gamit ko dito ceramic, no, para di masyadong umiinit. Yun, tapos pagka medyo blending na, gamit tayo ng 0.5. Medyo lang yung angulo ng camera, dahil medyo mababa itong nabili kong ang tawag dito, may ring light ito. Na-miss ko mag-vlog, shoutout sa mga followers natin. Matagal tayong nagpahinga sa pagbablog, ay napaka-busy natin Okay, so ngayon ay clipper over ko. Duluan lang natin to dahil medyo manipis ang buhok ng client natin. Walang pitik-pitik lang ba, tayo masyado magmamadali. Yung ayos na yun, ayos, ito na ang forma niya ayos. So dito ay tayo para medyo malinis pa. Duluan lang natin ito. Okay, nakakamiss talaga mag-vlog. Namiss ko ito sobrang busy sa trabaho ayos. Pumagay din kay bossing shoutout dito sa sa customer ko na ito. Galante ito pumalo ito Okay, ahitin natin to. Ngayon ay tayo plangkitan natin to. Duluan lang ba para medyo mapino. Wala tayong gunting na napaka-ikli ng gunting na ito. Itong kanya buhok medyo ito manipis na, kaya taper ang tinira natin dito. Ayos, pwede na. Ganda rin. Pang security ito pwede. Don't forget to follow and like. Thank you, Lord.